Kasi sundi lang binibar na sa inisasing na sing punamat na sing pinayar ka pinitara kung ito hapsa gani malang tiyar punamat sa pinayar malang tiyar punamat sa pinayar kapan cuma boleh dia cuma ini Ako na, Russian Dio, kapan siya? Kapong bahan siya kayo nalagay. Alam, di hasin yung mga kayo ko may usin. Nasay siya ko pa mga